karamihan ng nakakita nung ginawa ng mga kolokoy na racing is sinasabi nila agad na drag race yun. Hindi po, nilinawin natin, hindi po yun drag race. I-discourage natin is yung mga illegal na activity dito sa public road. I would like to announce na meron tayong gaganap na big charity event para kay Pitix Kambag aka Kubiya. Sugod tour na to, sugod tour. Sa mga matagal-tagal nang hindi nakauwi dito sugod, alright? Ito na po yun, itsura ng sugod. What's up mga ka-teammates, your boy James of Team Jamelin babalik, bringing you another set of vlog. Alright, for today's vlog mga ka-team, pag-uusapan natin ang kaibahan ng drag racing at saka illegal street racing. But before that, pagas muna tayo. Dito, Pinex Fuel Life. Alright, unleaded 50.50 na per liter. Alright, so nakapagpagas na tayo. 50 lang unleaded kasi dito lang naman tayo sa sugod eh. Papasyal ko kayo sa sugod habang nagkwekwentuhan tayo. Alright, so let's start mga ka-team. Kaya ako to na-open tong topic na to dahil sa nakita naman natin yung nag-viral na mga kolokoy, yung nag-racing dun sa Zamboanga ba yun? Kung hindi ako nagkakamali, nag-post si Turbo Racing na kasi itong community ito o organizer or club ba siguro to is ito po yung organizers community na nag-organize po na drag racing. Hindi po yung illegal na drag racing ha, yung legal po na drag racing. Masasabi nating legal kasi may permit sila, saka yung place nila na nagkakarera sila is talagang safe, exclusive para sa kanila lang. Wala sila sa public road. Alright, masasabi nating legal talaga kasi yun nga, exclusive para sa mga nangangarera. And then pagdating sa safety ng mga riders saka yung mga nunood, talagang stricto sila. Before ka makapag-race dyan is tinecheck nila yung motor mo, yung gears mo, saka yung physical at mental na fitness ng mga rider. Alright, yun, karamihan ng nakakita nung ginawa ng mga kolokoy na racing is sinasabi nila agad na drag race yun. Hindi po, lilinawin natin, hindi po yun drag race. Yun po ay illegal street racing. Pag dinefine po natin yung drag racing, ang drag racing po is more on sprint or dash lang po siya. Mahahalin tulad natin yan sa athletics runs, 100 meter sprint, 100 meter dash ba yan tawag dyan, o 300, 400, ganyan. Basta sprint lang siya, straight road, walang liko-liko, walang banking-banking. Yan po ang drag racing. So dun po sa nakita natin dun sa nag-viral, kikita po natin na talagang nasa public road sila, bumabanking, nag-segway, overshoot pa, halos kadaliko, overshoot. Yon, masasabi natin na illegal street racing po yon, hindi po yung drag race. Uulitin ko po, ang drag race po is more on sprint, straight road, like around 100 to 500 meters drag race, straight, walang liko-liko, walang banking-banking. Alright, sana po malinaw sa lahat. Kung i-define po natin yung drag, kasi yung racing alam naman po natin yan, yung illegal, yung street, alam na po natin yung mga words na yan. So yung drag niyan, according sa pinakamatilino nating si Google, ang drag po is an action, forcing. Alright, forcing action like pulling, pushing. Alright, yung mga rider po ng drag race, alam po nila yan, pinupush nila, pinoforce nila na makapag-arangkada agad or mapush yung motor nila para mas madali silang makaabot dun sa finish line. Alright, yan po yung definition ng drag race. So yung illegal street racing, di na po natin kailangan i-define yan. Kitang kita na po sa viral video ng ginawa ng mga kolokoy na to. Yun sa nabasa ko, nabalitaan ko is nasuspend na yung mga license ng mga kolokoy na yon. According sa doon na kita kong post, tatlo na yung na involved na pinatawa ng punishment, yung dalawang rider at saka yung videographer nila. Alright, nakakalungkot lang isipin na pinipilit baguhin ng mga motovloggers, yung malalaking motovloggers dyan, pinipilit nilang ayusin yung imahe ng motovlogging industry dahil sa tae content na dapat hindi tayo maging
influensya. Kahit alam nating illegal yung ginagawa natin sa kalsada, is ina-upload pa natin. Alright? Dahil sa mga kulokoy na to, ayun, nabahira na naman yung motovlogging industry. Sana naman hindi tularan, kasi talagang delikado yun eh. Kung gusto nyo mga rera, dun kayo sa racetrack, kasi yung skills nyo dun sa racetrack, talagang ma-appreciate nila yung skills nyo pagdating dyan sa pangangarera. Pero pag ginawa nyo yan sa public road, ay Diyos ko, wag na kayong umasang may makaka-appreciate sa inyo. So ayun, sana ay linawan kayo mga katim sa kaibahan ng illegal street racing saka drag race. Alright, so wag po nating bahiran yung magandang imahe ng drag racing community na legal na nag-organize ng ganyang activity. Alright, i-discourage natin is yung mga illegal na activity dito sa public road na may tendency o malaking chance na mag-cause ng aksidente, hindi lang sa rider kundi sa mga inosenteng tao. Alright, so yan yung pinipilit nating iwasan. So welcome to Sugod. Nasarapan ako sa kwento. Punta na tayong buntok. Nasarapan ako sa kwento. Alright mga ka-team, I would like to announce na meron tayong magaganap na big charity event para kay Pitix Kambag aka Kubiya. Meron pong magaganap na charity ride na gaganapin sa Colonia Curve this coming September 19. Suportahan po natin yan. Si Kubiya po ay isang member, si Kubiya, sa mga pitikeros. May group sila mga pitikeros dito sa Leyte, Southern Leyte. Alright, so yun, suportahan natin yung charity event na yun para sa anak ni Kubiya. Ang buong Mio Nation Sugod chapter suportado ang charity event na yan. Alright, so this coming September 19 mga ka-team, uulitin ko, September 19. Maraming salamat in advance sa mga lahat ng lalaho, sa lahat ng mag-sponsor, pagbibigay ng tulong financial para sa pagpapagaling ng anak ni Sir Kubiya. Alright, ang magiging host po niyan is 4 na clubs. Your very own Mio Nation Sugod, LURC, SLRC, Team Sugod ata, saka Lakwatseros, Liluan Lakwatseros ba yan? Hindi ako sure. Basta yung partial na TARP is ongoing na. Wala pa tayo masyadong travel ngayon. Gusto kong mag-travel. Gusto namin mag-travel ni My Love na kami lang. Namimiss ko rin yun eh. Kami lang nagta-travel. Tapos yan, nagpaplano saan pupunta para hindi sayang yung biyahe. Namimiss namin yun. Kaso mahirap kasi bumiyahe ngayon eh. Napaka-strict nung mga borders at saka isa pa tong ulan. Laging umuulan. Bigla-bigla na lang umuulan. Kanina lang init tapos ngayon uulan. Uy, may caravan yung Des Marketing. Alright, shout out Des Marketing Sugod. May caravan pala sila dito. Caravan ba yan o sale? O sale na. Sale, caravan sale. Alright, Suzuki, daming Suzuki oh. Alright, ito po yung Sugod. Sugod proper. Napaka-busy. Lalo na pag Monday, Tuesday, weekdays. Napaka-busy po nito. Yan, ikutin natin yung Sugod Bus Terminal para makita po niyo yung kung gaano ka-busy ganitong mga oras. Anong oras na ba? It's 1:40 in the afternoon. Ikutin natin, tapos ikot tayo dun sa Sugod Public Market. Alright. Wow, napakalupet. So ayan mga ka-team, doon sa previous topic natin kanina, sana po ay nabigyan ko kayo ng kaunting kaalaman about drag racing. Daming tao sa land bank oh. Daming DSWD oh. Ayan, 4 piece. Punta tayo dun sa public market. Alright, ito yung Sugod Bus Terminal. Na naman di umulan, nagbabadya yung ulan, mauudlot na naman yung vlog natin. Tapos dito akit doon tayo sa Rizal. Dadaan tayong SLSU, Southern Leyte State University. Alright, Sugod Integrated Public Market. Wala masyadong tao. Kami ng pinagbago dito. Super highlights naman ng bahay na yun, yellow at blue. Milk tea, may bago na namang milk tea dito. South Vape Shop, shout out. Yan, dadaan tayong Gaisano Capital Sugod. Ito lang, malapit lang to dito, pero mailap akong makapasok dito eh. Ano namang papasukin ko dyan, wala namang bibilin. Right, Gaisano Capital Sugod. Alright, akyat tayo, akyat. Huwag ka lang umulan, please. Sabers Depot. Depot ba yan? Depot o Depot? Depot. Kayo na ma-pronounce, di ko alam. Sabers Depot o Depot. Alright, ito garden oh.
Serena's Garden. Alright, welcome to Serena's Garden. Daming bulaklak dyan. Gusto nyong bumili ng mga bulaklak, yung mga plantitas dyan, plantitos, meron dito. It's located at Zone 5, Sugod, Southern Leyte. Nasa unahan lang yan ng Sabres Depot. Alright, eto, DAR, Sugod, Department of Agrarian Reform. Tama ba? Tama ba yung meaning ko? Ito tayo. Traffic dito, punta tayo dito, daan tayo dito. Eto, NSPC Paint Station, shout out. Welcome to Barangay Rizal. Eto, ice cubes for sale, Marsun ba yun? Wow. Meron naman mga ladies dormitory dito. LBC Sugod Delivery Warehouse. Alright, daming nagtatayo ang mga dormitory dito kasi malapit to sa SLSU, Southern Leyte State University Main Campus, Sugod Campus. Tapos nito dadaan tayo yung Sugod National, my alma mater, high school. Ito, welcome Southern Leyte State University. Joey and Sons Ladies Dorm, shout out. Ivans, shout out. Dito tayo dadaan. Alright, welcome to Barangay San Roque mga ka-team. Sugod tour na to, Sugod tour. Sa mga matagal-tagal nang hindi nakauwi dito Sugod. Alright, eto na po yun, itsura ng Sugod. Yes, suminit, thank you. This is my high school, Sugod National High School. Alright, so National High School. Laki ng pinagbago ng Sugod National. Tarin daming shoes dun, no? Pupuntahan natin yan. Daming shoes dun. Yung ukay-ukay na shoes. Thank you, come again. Alright, you're welcome. Sugod Paris Immaculada Conception Church. Alright, nalaki na ng pinagbago rin ng Paris Church. TL Mabuhay Driving Lessons Academy Sugod, shout out. Vitadel of Ranidoc, shout out. Rami or Rain Construction, shout out. Vanex Advertising, shout out. City Savings Sugod Branch, shout out. Puro shout out Tijano Clinic, shout out. Ito, Divine Mercy Dialysis Center, shout out. St. Thomas Aquinas College or STIC, shout out. JNF Sugod. Alright, JNF Sugod. We have our Sugod Gym, hindi pa nagagamit. Municipality of Sugod, Sugod Municipal Hall. Alright, so yun. Ito pa, Pure Gold Merian Pharmacy at saka Chooks to Go, shout out sa inyo. Yan, Pure Gold Sugod Ounce Center Sugod, shout out. Soon to open na yung McDonald's, UCPB, Pacifica, M. Jolier, H. Jolier, JP Marketing, yung kaliwat ka ng cellphone, Vivo, Oppo, yan. P Technology Trading, shout out. Albert Green Eye Center, shout out. Alright, so we're going home. Tapos na yung Sugod tour natin. Yung GM Julius, shout out. Mercury Drug, shout out. Prime Obigani, oh shit. RDC Hardware, shout out. Sherwood Tailoring and Education Supply, shout out. PMC, eto, Pamela Motor Parts, shout out. Baka naman. Pamela, Link Ace Motor Parts, shout out. Eto, South Vape Shop, shout out ko na to kanina. Alright, so that's it mga ka-team for today's vlog. Sana ay nabigyan ko kayo ng magandang Sugod tour at saka konting kalaman about drag racing. Alright, sana ay malinawan tayong lahat. Dito na mag-end yung vlog natin for today. Salamat sa
pagsuporta, pagtangkilik at pagpanood ng vlog natin ngayon. Huwag niyong kalimutang i-like and i-share ang video na to. See you sa next video. Peace out and maraming salamat mga ka-team. Ride safe sa lahat.